lamang pasyalan ang may pagmamalaki ng Pangasinan, kundi mga produktong gawa ng mga taga rito. Kung saan matatagpuan ang blades na kilalang gumagawa ng mga world-class souvenir swords and knives. Creativity really overflows dito sa lalawigan ng Pangasinan. From being fashionable to making everything around you look a lot more creative. This project is a labor of love. Nakaka-proud niya ang gawa namin, napapunta ng ilang bansa. Kahanga-hangang tunay ang galing ng mga Pangasinan. Kaya samahan niyo ako, Andrea, ang inyong cheerful explorer, para ating pasyalan ang ilan sa mga pagawaan at alamin ang bawat kwento ng mga produktong tatak world class. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan!